Welcome sa Quick and Easy. Okay, ang tutorial na ito ay tungkol sa ating broadband na kahit mayroong signal ay wala pa ring internet access. Okay, mayroon tayong 5 option kung paano ayusin ang ating broadband. Okay, sundan nyo lang ako sa aking gagawin. Kung kayo ay gumagamit ng cellphone, okay, ito ang unang steps na ating gagawin.